Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is me, J. Villaverde Sagala, at ngayon magluluto tayo ng pork adobo. Mapaparami na naman ang kain nyo at this time dahil sobrang sarap nitong lulutuin natin. Okay, ito na ang ating mga ingredients. Meron tayong karne, meron itong konting taba kasi mas maganda sa karne yung medyo may konting taba. Okay, may sukang puti tayo, toyo, sibuyas, bawang, paminta, patis, asin, at brown sugar. At mamaya gagamit din tayo ng dahon ng laurel. Okay? So ngayon, ang unang gagawin natin, kinakailangan muna nating i-marinate itong ating pork. So ayan, gamitin natin itong ni-ready natin na kalahati ng bawang. So cut na ito into pieces, ganun din ang sibuyas. Yan, tapos i-set aside lang muna natin itong kalahati nito kasi gagamitin natin ito mamaya. Okay, ilagay na rin natin itong toyo. At ilagay na rin natin ang sukang puti. Actually, pwede kayong gumamit ng sukang Ilocos, depende sa preferred ninyo. Pero this time, gagamit ako ng sukang puti. Okay, so dito sa pagmamarinade, mas maganda kung medyo lalamasin nyo yan ng konti, no? Kasi para mas manuot yung mga sangkap na ginamit natin dito sa pork. Yung iba nga ginagawa nila, tinutusok pa nila ng tinidor eh. Depende sa mga gusto nilang gawin sa pagkakamarinade. So para mas lalong manuot, mas maganda gamitin yung kamay nyo kaysa haluin nyo ng sandok, di ba? At nandyan yung sikreto na magpapasarap sa pork adobo natin. Kailangan talaga lamasin nyo yan ng konti. So yan, pwede natin yung ibabad overnight or gamitin nyo ng mga 2 hours lang. Ibabad natin ng 2 hours. So ngayon, first step natin, magpapainit tayo ng mantika. Uumpisahan natin ng paggigisa sa sibuyas at bawang. So ngayon yan, lagay muna natin tong bawang. Yan, medyo haluin lang natin ng konti. Lulutuin lang natin ng konti itong bawang hanggang sa maging golden brown siya. Yan, mabilis na mabilis lang siya. At pagkatapos, ilagay na natin tong sibuyas. Yan, lagi naman silang partner eh, sibuyas at bawang pag magigisa tayo. Lalo na sa adobo. Yan, medyo saglit lang to, mga 1 minuto lang. At pagkatapos nito, pwede na nating ilagay yung i-marinade natin na pork. Yan, medyo igigisa lang natin to ng konti, no? Saglit lang din to. Yan, medyo haluin lang natin ng konti. Tapos ikalat lang natin siya sa kawali. Yan, ganun lang kasimple yung paggigisa. At pagkatapos ng mga 2 minuto, ilalagay na natin ang asin. Ilagay na rin natin ang patis. At ilagay na rin natin ang paminta. Yan. Yan, medyo haluin lang din ulit natin ng konti. Pagkatapos ng mga 2 minuto, pwede na natin lagyan ng tubig. Mga 2 tasa. Yan. So at this point, pakukuluin lang natin siya ng pakukuluin. Takpan nyo lang yan. Mga 45 minutes hanggang 1 oras. Hanggang sa medyo lumambot yung karne. After mga 10 minutes, i-check natin siya.
Tapos maglalagay na tayo ng dahon ng laurel. Itong dahon ng laurel, pampabango ito sa adobo eh. Tapos takpan ulit natin. And then after mga 10 minutes, check nyo ulit. Yan, bumabango na siya. Yan, medyo haluin ulit natin siya ng konti para maging even yung pagkakaluto or maging pantay. Tapos takpan lang ulit natin siya. And after mga 15 minutes, yan, kung mapapansin nyo medyo natutuyo na ng konti yung tubig, no? So at this point, maglalagay na tayo ng brown sugar. Optional lang itong brown sugar guys ha, kasi may mga tao na ayaw maglagay ng sugar. So ngayon, maglalagay ulit tayo ng isa pang tasang tubig. Kasi ang goal natin dito, palambutin yung karne. So kailangan pakuluin ulit natin siya ng pakuluin. Mga 15 to 20 minutes pa. And after mga 20 minutes, yan, kung mapapansin nyo, medyo natutuyo na ulit yung tubig niya. Yung sabaw niya medyo mas nagiging creamy na or mas saucy na siya. And at this point, mabango na siya. Kumakapit na yung lasa niya sa karne. Yan. I-chat nyo rin yung karne kung medyo malambot na. At kung hindi pa kayo satisfied, pwede kayo magdagdag ulit ng isa pang tasang tubig and then takpan nyo lang ulit. Tapos iset nyo lang sa medium heat yung apoy para hindi siya masunog. So mas maganda medium lang yung temperature para nang sa ganun mas maganda yung pagkakaluto sa kanya. And of course, kailangan medyo tikman-tikman din ninyo para malaman nyo yung kung tama na ba yung tamis o yung alat niya at asim niya. So yan. At this point, medyo na-achieve ko na yung gusto kong itsura ng adobo at yung lasa. So yan. Pwedeng-pwede na itong iserve. So guys, ito na ang ating pork adobo. Nako, sigurado mapaparami na naman ang kain ninyo, masisira ang diet nyo nito. At guys, don't forget nga pala na i-like ang ating Facebook page na The Food World na nandito po sa ating screen. At i-follow nyo na rin po ako sa aking mga social media accounts. At ito po ang kumpletong listahan ng ating mga ingredients. At kung nagustuhan niyo po itong ating video, please don't forget na mag-subscribe and hit the notification bell para maging updated po kayo sa mga susunod nating mga videos. Thank you so much po, magkita-kita po tayo ulit.